Good size to mga dyan. So, ang yo, what's up, nagambino pa din. So, paglalaban ulit tayo ngayon, no? Yung itatry lang natin ngayon, yung bagong gagamba natin na medyo pulahin. So, yan yung picture muna, no? And yung gagamba natin na luma na, no? So, hindi ko alam mga Aji kung sinong mas lalamang, no? Sandali lang mga Aji. Sandali. So, yun mga Aji, no? Nandyan yung picture, yan. And papiliin yung katabi nyo. Papiliin nyo kung sino mga Aji, or kaibigan nyo, or kapatid nyo, kuya nyo, lolo nyo. So, tsak yung papa nyo naglalaro nito dati, no? So, sa mga bata dyan, so tignan nyo, no? And game, kunin ko yung mga gagamba, no? Nilapag ko na kasi. So, una kong paita mga Aji. Yung tigre natin na luma na, no? So, kita nyo naman sa picture. So, yan. Medyo luma na talaga to. Yan o. Medyo luma na talaga, ano. So, yan siya. Pagkaluma na yung gagamba. Pero malakas pa rin ito mga Aji. Ayan o. So, try natin siyang. Para kursunada ng galaw. Makita nyo din, no. So, mabilis pa naman siya. Luma lang talaga itsura niya, no. Pero lumang gagamba na talaga natin to. Ayan. Tapos, ito naman, ang kinalamang nito mga Aji, medyo mas maliit to ng konti. Pulahin, no? Pero ito kasi maliksi pa mga Aji, so 2 araw pa lang sa atin. Ito, namumula-mula yung paa. So, yan. Yan yung maigi, namumula-mula. Oh, good size to mga Aji, So, ang lamang nito mga Aji, bago pa siya, no? Ang kakalabanan niya matanda na. Pero yun nga, pag veterano pa minsan sila sabi ng iba, so hindi kaya, no? So, game natin mga Aji. Ito yung isa sa bagong gagamba na kuha natin. Ito naman yung isa sa luma, no? So, pag may napili na kayo mga Aji, game natin. So, sana magbigay ng magandang laban, no? So, pagalawin lang muna natin sa kabila. Tayo dulo to dulo. Ito mga ipa, nakulagot. So, paikutin na natin sa mga Aji. So, saan kayo dito mga Aji? Prediction nyo? Sa pula, ito. Or dito sa tigre. So, unti-unti lang naman, no? Size difference mga Aji. Medyo malaki lang sa kaha to. Pero luma kasi. Pero tignan natin mga Aji. Kung paano lalaro yung luma, no? Versus sa bago na maliksi pa. Kasi sa, sa derby mga Aji, pinapights nila to. Kasi nga luma na yung malaki. Kahit medyo maliit yung kalaban nila, pinapights nila to. So, itawa na natin yung isang stick, no? Yung tigre sa kabila, oh. Game na. Ala ka. Ala ka. Nako. Dumihado pa ata. Lumamang pa yung unang kinagat, no? Lumamang pa yung bago, oh. Yun yung unang kinagat mga Aji, Uy, naka-recover pa yung tigre mga Aji. Naka-recover pa ata. Tignan natin, naka-recover pa yung tigre. Binalikan ng tigre, no? Binalikan ng tigre yung pula. Ala ka. Kaso parang napuruhan ata. Mas napuruhan yung tigre, no? Yan, no? Grabe to mga Aji. Ala ka, pumalag pa rin yung tigre. Yan na, patapusin na. Grabe yung tapang na itong pulahin na to. Dito mga Aji lamang yung bago, no? Pero kung tutusin yun, dali na ng tigre yun. Ewan ko paano nakawala pa, no? Di alam mga Aji paano nagawa ng pula yun. Pero panoorin natin sa replay, no? Panoorin natin sa replay.
umiiyak yung anak natin. Naghahanap tayo. So yun lang mga ka-G, no? Maraming salamat pa rin sa panonood. So sana hindi kayo magsawa, no? So update ko sa mga gagambang Japan. May mas malaki na naman na maliliit, no? Pero next week na natin yun para mapansin nyo yung pinagkaiba, no? So yun lang, maraming salamat po and God bless sa inyo lahat. So kasi may mga bata na sa harapan natin na nanonood. So yun lang. Thank you.